Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Rhiza Pastoril, and for now's video, magre-review tayo ng product ng Lazada. Yan! Pero bago natin yan buksan, isanitize muna natin. Sprayan muna natin siya ng alcohol. So, hanapin muna natin. Ayan. Hindi ko mahanap. Teka lang. Wait lang. Andyan na. Asan ka na? Yan! Andyan na ang alcohol. So, spray lang natin dahil hindi natin alam kung sino-sino ang mga humawak ng ating parcel ng Lazada pouch. So, kahit ang kamay natin, kailangan natin i-sanitize, guys. So, kaka-receive ko lang siya kanina. Ang laman niyan is prize para sa mga nanalo ng last live stream ko. So, yan. I-open natin. Tadan! Ang perfume. Wow. Perfume galing kay Lazada na in-order ko. That was 3 days ago. So, medyo matagal pero okay lang. Malamig yung supot kasi nasa opisina siya kanina. So, yan. Victoria's Secret Vanilla Lace. Buksan natin. I-review natin yung in-order ko na parbangos kay Lazada. Yung package niya, okay naman. Wala naman siyang mga butas. Yung unang supot niya, yung Lazada na kulay blue, okay naman. And, yun din, okay naman kasi naka-bubble wrap naman siya. So, maingat naman yung seller sa product nila. So, ayan, una kong nakuha yung takip. Kasi sobrang sticky nung bubble wrap. Kasi alam mo yun, malalaman mo kasi kung bago talaga yung bottle ng pabango. Ayan. So as you can see, wala naman siyang gas-gas. Hindi kaya ng ibang nire-review sa Lazada na pabango. Marami siyang gas-gas, tapos maraming mga review kasi akong nabasa na maganda yung bottle pero iba yung amoy niya, hindi daw mabango. Pero ito, kasi ang daming nag-good comments akong nabasa dun sa review, kaya dun ako nag-order. So yun, makita nyo naman, yung maganda yung yung bottle niya, walang mga gas-gas. And then inamoy ko siya, sobrang bango, para siyang long lasting talaga. So yan, open ko na, binuksan ko na. And then, shout out pala sa mga nanalo ng pabango sa live stream ko. Ito na po yung order. In-order niya sa akin. Lang. Ito na yung mga price ninyo sa akin nung nagpa-Pinoy Henyo ko. So, yun. Mabango siya, guys. Promise. Di kayo magsisisi. So, if you want to order, ibababa ko yung link or yung name ng shop dun sa description para may idea kayo kung saan ko siya in-order, kung anong shop. So, ayan, inamoy-amoy ko. Kasi sobrang bango niya. Actually, favorite ko yung scent niya, vanilla lace. Or, meron pa yung isa, yung bare vanilla. Pero kasi mas prefer ko, mas mabango kasi siya. So, ayan. Para kay seller, 5-star ako at kay delivery man,